Pamparam pam pam, pamparam param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam, pamparam param. TTV. Hapit naman February 14, unsa man yung buhaton? Pamparam pam pam, pamparam param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam. Karong February 14, unsa imong buhaton? Maghatag-hatag ra kog flower, bisag wala mi forever. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Yo, sa mga gusto magkaroon ng kapangyarihan dyan. February 14, wala kay ka din? Ay ka wala ka, duwa na ta! Aku lagi cari mama. Sa'yo yung February 14. Valentine's ba na? Ay wala mo na sa mong kalendaryo. Ako buhaton ng February 14. Mag-date mo sa mong uyab. Wam ni kuya biyay. Ako na! Wala mo ko ako ah! Uy, pangita na, kaya hapit na February 14. Carlota. Karong ko lang po February 14, magkamanhama lang ko, kasabay ako! Carlota. Flowers and chocolate sa February 14. Los may of Dublin. Carlota. February 14. Doon ka na ko katol para di ko lamukod. Doon ka na ko katol para di ko lamukod. Doon ka na ko katol para di ko lamukod. Lah, karong February 14. Lah, naamday ko kadit. Pero ako arang motor. Yo yo yo. February 14. Gasto-gasto na na. May pang akong itubil. Pwede bang ikaw na lang ang baby girl ko? Pangakong di masasaktan ang puso mo. Ikaw ang bubu. February 14. May pagmusimba ko. Diluyan mo ko sa Ginoo. Sa February 14 guys, busy jud ana. Mag-date mag-release pa akong love. Labot! Didig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam, pamparam param pam. February 14, nang ko gigugma. Pero dili ikaw, ang Ginoo ra. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name? Sa February 14, ulan kay kadete ini February 14 day. Parehara tanay. Magsimba lang tanay tanan. February 14, ahap. Mo mi gunang adlaw oh. Nagibaylo ko na mo niya. Kalimutan mo na yan, mag-move on ka na lang. Huwag mong hayaan na palagi kang nasasaktan. February 14. May manunod ko nagbuwat. Wala pa yung mabuwat. Pinasok ko and boy, walang the place. At ang sabi niya sa akin, Ikaw kameraman, kung saan mo karong February 14? Kung saan karong February 14? Wala ko'y pagkayana! anong kailangan kong gawin upang malaman mo? I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I
I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, hear them scream, okay, it's the dream. And I pray as a team, one day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push